Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. After 3 weeks, 3 months, kami maghatag clearance bago vaccine. Kaya after the initial infection sa COVID-19, our body develops antibody nga IgG, meaning nagdevelop kita sa aton innate nga defense system nga ma-protect sa aton sa further infection. So usually sa mga old reports, it says about 3 months ang IgG or protection sa aton lawas. Lately, nagagawa naman sa mga bago nga studies nga it can reach 6 to 8 months ang IgG. Pero hindi pa na siya wala pa na ma-review ng mga studies ang ibang nga universities, ang ibang nga mga scientific journals. Meaning hindi siya peer-reviewed, no. Gin-present pa lang na kay bago. But it might reach 6 to 8 months. Sa una nga hindi kami maghatag sa vaccine we give the vaccine after 3 months.